Senyoritas y senyoritos Naalala nyo ba yung uh, uh, Very notorious Alleged cheating Or robbing machinery Ng mga Duterte boys Na ang tawag ay uh, Procurement Service Of the Department of Budget and Management Or PSDBM. DBM To refresh your memory Ito po yung ahensya dyan sa Department of Budget and Management na nahulihan ng Commission on Audit na nag-overprice ng 2.4 billion of computers po sa time ni President Rodrigo Roa Duterte kung saan po ang computer na na dapat bilhin nila na for 35,000 46.50 pesos ay ang binili po nila ay nakakahalaga o itinaas nila yung presyo sa 58,300 per unit. So yung 35,000 naging 58,000. Kaya imbes makabili sila ng 68,500 units na maka-benefit sana sa mga a uh, 68,500 teachers and students bumaba na lang ang mga beneficiaries sa 39,583. So, uh, nawala po 'yung mga almost 30,000 na mga beneficiaries dito. So, uh, almost 40,000 pala or uh, yeah, 30,000 So, isipin nyo na lang ilang estudyante na naging mas bobo, ilang teachers na naging mas bobo dahil wala silang computer samantala ang nagagawa lang natin noon time ng COVID. Ito po yung time at uh, the height of COVID pandemic. Kasama po ito sa mga pera na iniwan na utang sa atin ni President Duterte na 13 trillion. So, isipin nyo po, sa panahon ng COVID, hindi na delivery yung mga computer dahil na overpriced isipin nyo na lang what kind of generation we are raising lalo na sa public sector kung saan hindi rin nakaka-afford yung mga teachers at students bumili ng computer. Hindi ba sa ibang bansa, lahat ng gagawin nila para buhusan yung budget nila sa education because educated citizenry can make a country progressive. Tayo po, hindi. Kung tanongin nyo yung mga nag-aaral sa public school ngayon, ang po No read no write kahit nag-graduate na po ng high ng uh, elementary po at uh, early years ng high school. Ganun po kalala yung educational system natin. So, ang nakakatuwa po So, pina-blacklist na ng Commission on Audit noon pa man 2022. Itong uh, di Uh, procurement Service of the Department of Budget and Management or PSDBM. Pero mantakin nyo ba na nakita nila or they eventually found out this year na hindi pa pala ito inalis sa mga kumpanya na dapat gumagawa ng trans transaction sa gobyerno kasama na ang Department of Education kasi... Department of Education budget po yun yung yung nagka ta overpriced scandal na to involving 2.4 billion worth of computers hindi pa po na blacklist or inalist sa mga lista ng uh, ng companies or offices na dapat ban para mag, magkipag-transaction sa DepEd. At alam nyo, kung sino according to COA kung sino ang uh, hindi pa gumalaw para iban ito kahit nandun na yung papeles sa opisina niya e di sino pa nga ba kundi yung according to commission to the commission on audit report sino pa ba kundi yung education secretary and vice president Sara Duterte yan ano kayang balak gawin ni Sara sa opisina na ito bakit hindi pa na blacklist? Ano kaya? Kayo? Sabihin nyo sa akin, it is now your turn <laughs> to tell me, what do you think is Sarah's plans for this office na inidentified na is isa sa mga most corrupt graph-ridden offices of the Duterte administration kung saan ang daming ang daming financial scandal worth billions of pesos noon nakitaan pa nila na, na itinago nila from 3 to 6 billion ata in funds sa Land Bank of the Philippines akala nila hindi makikita ng, ng next administration yung pera na yun itinago pa akala na siguro nila makukuha nila yun at uh, mantakin nyo kung, kung to refresh your memory ang head nitong ahensya na ito ay yung si Christopher Lloyd Lau. Ito po yung dating chief of staff ni ni Senator Bongo na nilagay dito. At nung nilagay siya dito, he, he is believed to have been used by the mark by the Duterte government as uh, parang tirador nila, parang operator nila. Yun na, kung saan Gumagalaw siya, nagkaleche-leche, naalala, naalala nyo yung Kwan, yung Parmali scam, involved rin siya roon. Yung scam ng uh, uh, isa sa mga anak ni Presidente na uh, nakialam daw sa purchase ng Navy boats, involved rin itong tao doon, si Christopher Lloyd Lau. In fact, patong-patong uh, na kaso ang pinahilan na sa kanila, dahil sa kanya, kay Lloyd Lau, dahil dito. Ang tawag ng mga Duterte boys doon, financial genius. Yung pala, magaling talaga mag-operate sa mga bagay na ito. From uh, the 2.4 billion. Meron pa tayo na na vlog noon. I, I think worth a billion peso rin na itong ghost delivery ng mga computers naman. Ito rin, involved rin si Lau. Involved rin silaw. So, dapat dinisban na ito. Dapat inalis na itong ahensya na na nakikipag-transaction pa sa, sa mga ibang ahensya ng gobyerno under sa DVM. Kaya uh, sinita na ng kuha po. Sabi niya, hindi ba nag-recommend na kami? Nag-recommend na kami in 2022. Alis si, i-blacklist nyo na yan. Uh, procurement service of the Department of Budget and Management. Kung baga, huwag nyo na idaan yung mga yung mga Uh, transaction nyo no, na bibili kayo ng mga bagay-bagay para sa DepEd. Huwag nyo na idaan dyan sa opisina na yan. I-blacklist nyo na yan. Pero, lumabas sa uh, 2022 uh, COA report uh, based on their validation uh, based on the validation ng audit team nila. Uh, hindi pa nga na-blacklist itong controversial na na kuna PSDBM as of December 31 last year. Sabi pa ng COA, and I quote, The Blacklisting and Termination Review Committee has not yet conducted blacklisting procedures over the subject contracts, thus a resolution on the termination of contracts or blacklisting of suppliers has not been issued. So hindi, hindi lang daw gumalaw yung yung proseso para i-blacklist nila. At uh, uh, sabi pa nila, according rin daw sa PSDBM, ang claim nila, hindi. Gumalaw na kami. Gumawa na kami ng mga action para i-blacklist na ito. In fact, uh, yung mga lista ng mga supplier na ginamit namin at uh, dapat i-blacklist na ng Department of Education ay sinabit na namin sa office ni Vice President and Education Secretary Sara Duterte for final approval. Pero hindi pa na-approve. Why? Oh why? Alam nyo na nga, Miss Vice President, graph ito. Alam nyo na nga, naimbestiga na ito ng Senado, naimbestiga na ito ng COA, at nakita, na-establish na talaga naman may, may mga anomalies na naganap sa opisina na ito sa mga kontraktor na ito kaya pinapa-blacklist na sila pero hindi hindi nyo pa binigyan ng final approval why oh why kaya tulungan nyo na lang ako mga subscribers tell me ano kayang plano ni ni o oh baka busy lang talaga busy lang talaga si uh, Vice President magtayo ng mga external ng mga satellite offices ng Vice President to ensure her political win in 2028. That's why umiikot siya ng bansa putting up satellite offices ng by Office of the Vice President. So, sabi ng COA, dapat yung mga uh, contractor na involved doon sa 2.4 anomaly, dapat itanggal na sila kasi na establish talaga in 2021 na at uh, itinaas talaga uh, nila yung pressure nito ng mga computer na almost do, uh, double the price ng mga computers at kaya bumaba yung mga numero ng kuan ng uh, ng mga recipients dito at apektado talaga na millions million million of students were deprived of quality education because of this kasi karamihan po ito intended para sa mga teachers so uh, uh, we thanks Koa for uh, for uh, doggedly tinututukan po talaga nila itong issue and let's help Koa please share this blog magingay po tayo dito and tanongin natin ang magaling natin na vice president ano ba? Bakit hindi wala pa kayong final recommendation para ma-blacklist yung mga, yung mga suppliers involved dito? Anong plano nyo? So please share this vlog and tell your friends to also subscribe to the vlogcaster Armandine YouTube channel. So tingnan natin anong sagot ni Sarah dito. But for now, I thank you for joining me in this vlog. And I'll be seeing you in my next vlog. Mucho y mas gracias a todos ustedes.